At
Parang lumagyan ba? Boss. Boss. Dapat. Sige po. Madala ito, 12 kilos. 12 kilos. Lagi po.
Sige nga. Video ba sa video bossing na.
kayo ng 1,000. Bili na siya. Pabili daw po. Ito po, banana, tapos mango at saka ube. Tig-isa lang. Banana, mango at saka ube. Apo. Ay, ito pala. Okay, thank you. Sorry po. Biyaon sa kita. Be an extraordinary. LX3.
Subla ako sa